na ning atong gipaabot mga idol. Nibilib gid ko pag-ayo sa iyang imbensyon. Kining tawhana taas pa gini siyang maabot siyang kinabuhi ba. Kung mag-scientist, pwede kay ni siya. Unya ato na ning tanawon yang imbensyon mga idol. Ito na yung update sa ginawa kong high-tech na toilet window mga idol. Ayan, kung makikita nyo ay hindi na toothbrush ito para mas matibay talaga at hindi na basta-basta na mapupudpod. At dito naman sa box, kung maghulog ka ng barya ay mas pinaganda na. Ayan, ganyan na ang kanyang box. Ayan, napaka high-tech ng toilet window na ito dahil automatic ito na magpupuna sa inyo pag hulog nyo ng barya. Lagaytik na gyud ang kalibutan. Kung malibang ka, automatic na kang iluhan. Okay, connect lang natin itong wire sa battery para masubukan na natin. Tapos ay hulugan natin ito ng barya. Teka lang, hanap muna tayo ng barya. Wala dito sa bulsa ko. Okay, ito na. At ito na, subukan nating hulugan. Ayan, kita nyo, sa Bisaya, kaayo, may automatic tubig na mag-spray. Ayan, ang gagawin nyo ay ilagay nyo lang itong itim na hose dito sa tubig para paghulog nyo ng barya ay automatic ito na tatagas yung tubig. Okay, subukan natin ulit. Hulugan natin. Ayaw lang kumpiyansa mga idol kung naa kay Almoranas. Basid mahulbot unyag makanlat. Tubig.